of course, chocolates. Ayan. Ito yung may 3 divider. O, diba? Ang nice. Tatlo siya. So, Snickers and Ferrero. Happy New Year, Acers! Hi, Acers! Welcome back to our channel. So, for today's video, gagawa tayo ng how I organize my ref. Yes. Gagawa tayo ng ref tour. Actually, matagal ko nang gusto i-organize yung ref namin kasi hindi siya mukhang ref. Mukha siyang tambakan ng tubig. Kaya lang, before I organize my ref, so kailangan may laman, unang-una. And then second, kailangan kong makabili ng mga ref organizers para magmukha siyang maganda. Eh, since may nagbigay sa akin ng 1,000 cash gift na friend, yes, imbis na kung ano-ano ibili ko, naisip ko, bili ko na lang siya ng mga pang-ref organizers. Kasi noon ko pa siya gustong bilhin, kaya lang, ang mamahal niya, meron sa SNR, parang isang set, isang box siya. Parang 5 pieces yung nandun, kaya lang nasa 1,000 plus, so ang mahal. Tapos, I checked din sa Lazada at saka Shopee before, mga per piece naman niya, pero mahal din. So, kahapon, I went to Daiso and Japan Homes at nakakita ko ng mga mura lang na pang-organize, na pwedeng pang-organize. Mga acrylic siya na magaganda. So, let's do an unboxing. Let's check kung ano yung mga napamili ko. Plastic tray. Ito. Look how nice. Oh, diba? Ang ganda. Acrylic plastic tray. This is pang-ref talaga. So, refrigerator. Tapos, meron pa siyang handle dito. So, lalagay mo na lang siya. And guess how much sa Daiso? 88 pesos. Wow! Grabe. Ang mura, diba? Ang nakakaaliw. 88 pesos. So, I bought 3. Sana nga dinamihan ko eh kasi baka mukhang kulang. And then, bumili lang ako ng basket para sa ilalim. Lalagyan ng veggies para yung water tutulo sa ilalim. Kasi kailangan yung mga veggies nyo dry, wala siyang water para mag-last siya ng mas matagal sa ref niyo. And then bumili rin ako ng lalagyan ng leftover. Kasi yung mga lalagyan namin ng leftover dyan, either yung mga plato lang or nawalang cover or kapag meron namang cover, yung mga plastic na may cover. Kaya lang medyo mahirap ng hugasan, lalo na pag masebo. So, bumili ako ng glass na container. And this is buy one and get one 50% off sa Daiso. Although, konti na lang yung natira. So, this is 188 glass siya. So, bumili ako ng dalawa. So, yung isa is naka 50% discount. So, lumalabas, yung isa is 94 pesos na lang, which is so cheap. Kasi nagpunta rin ako sa iba, like dun sa mall, sa Ayala Mall. Ang mga glass containers nila, minimum, nasa 190, mga ganon, almost 200. So, ito, parang lumalabas na 94 na lang yung second niya. Wow! Tapos, pumili rin ako ng bigger. So, this is yung mas malaki is how much? Mas malaki is 288. So, mas malaki siya. So, naka 50 off din yung second nito. Diba? Ang mura. And then, bumili rin ako sa Japan Homes naman. Pero actually, yung leftover, wala kaming masyadong leftover food. Kasi pag nagluluto kami, nakasakto siya usually sa isang araw. So, pagdating ng dinner, usually ubos na siya. Wala na kaming leftover. At saka meron kasi kaming aso. So, yung aso namin, table food din yung kinakain. So, kung ano yung tira naming ulam, ganyan, binibigay namin minsan sa to. Kaya wala kaming leftover. Usually. Ngayon lang, ngayong Christmas season, medyo marami kaming leftover. Kasi nga, Pasko. So, maraming mga tira-tirang pagkain, ganyan. The art of tira-tira. Mga ano, pangat serye, ganyan. Yung mga pangatlong init na mga ulam. Kahapon lang naubos, finally. So, wala na kaming leftover food sa ref. Naubos na. Comment down below kung ano yung mga ulam ninyo na may pangat serye. Kung ano yung mga nakapangatlong init sa inyo. So, ito lang yung binili ko sa Japan Homes. Kasi wala silang masyadong acrylic na organizer. So, ang binili ko, ang nakita ko lang is yung ganito. Yan. Actually, pang makeup yata to eh. Pero acrylic din kasi siya. So, feeling ko, pwede na din. So, bumili ako ng dalawa. And this is $138. Mas mahal pa siya kesa dun sa $88. Tsaka, bumili rin ako ng isang ganito. Ito pang makeup talaga. Acrylic din. Pero may partition kasi siya. Ayan o. Gusto ko yun may partition para hindi siya magulo. So, titingnan natin kung anong malalagay ko dito. So, acrylic din siya. This is also $138. So, ayan lang. Yan lang yung mga binili ko. So, ngayon, titingnan na natin yung ref. Yung before ng ref namin. Para makita nyo kung gaano kagulo. Tapos, ayusin natin. Sana may improvement later. So, this is our ref. It's a two-door ref. So, it is Panasonic. Panasonic brand and nasa 2 years na yata sa amin to. Eco Navi inverter. So, okay naman siya. Inverter. So, ibig sabihin dapat matipid sa kuryente. So, when you open our ref, good luck. Tadaan! O, diba? Sabi ko sa inyo, tambakan ng tubig eh. So, ayan siya. Ganyan. So, bottom freezer siya. So, nasa baba yung freezer. So, ayan ang laman ng ref. O, diba? Napaka-organize. Ayan yung ginawa kong macaroni salad. So, ibibigay ko yan dun sa kapitbahay namin later. Ayan. Puro tubig. And then, sa ilalim, yan yung bottom freezer. So, ayusin na natin. So, ayan na siya. Nalinis ko na siya. Finally! Nalinis na siya. Wala ng mga laman. Lisa. Ito na lang sa veggies. Nilagyan ko na ng laman. Tapos, mamaya na ulit. Okay, so let's start organizing. Tapos na tayo maglinis. Ngayon is ilalagay na natin itong mga gamit. I love organizing. Trabaho ko yan eh, diba? I'm an events organizer. Pero dahil walang events, dahil pandemic, so dito muna sa bahay ang pag-organize. Ang problema, kapag sa events organizing, trabaho yun. So, may sweldo ko doon. May pera ko doon. Pag home organizing, wale. Puro gastos. Magastos din siya kaya hinay-hinay lang ang ano, ang pag-organize ng bahay. Hindi pwedeng sabay-sabay kasi walang budget. Limited ang budget. So, paisa-isa lang tayo. Pero ang saya mag-organize. Lalo na kung marami kang mga i-organize, marami kang gamit, ganyan. Sakto, nag-grocery ako yesterday. So, medyo marami tayong malalagay sa ref. Busog-lusog yung ref natin later. At saka maraming mga, syempre Pasko, maraming mga nagregalo, marami pang mga bigay na food dyan. Mga ham, ganyan. So, marami tayong i-organize. Kaya mas masaya. Okay, done na lahat. Ayusin na natin kung anong kakasya. So, pag mag-organize ka ng ref, usually, mga once a month dapat. Always check nyo yung expiration date. Para alam nyo na kung ano yung malapit na mag-expire, ganyan. So, magagamit nyo siya. Hindi siya mapapanis or masisira. So, kung ano yung mga malapit na mag-expire, yun ang ilagay nyo sa unahan. Para hindi masayang. At saka yung mga dapat first in, first out. So, kung ano yung una nyong binili, yun ang ilalagay nyo sa unahan. So, pag magre-refill kayo, sa likod dapat para mauunang makonsume yung mga ano, lumang stocks nyo para hindi sayang. So, ito yung mga juice ni Ethan. Our finished product. Finished product talaga. Our Ref 2.0. Ayan. Tcharam! Wow! Yay! So, ayan na siya lahat. Okay, so simulan natin dito sa taas. Okay, ano ba yan? Wait lang, check natin. So, ito lang ang nagkasya eh, dalawa lang. Hindi nakasya yung isa pa dito eh. So, ito luma ko na to, so yun na lang nilagay ko. So, sa first, sa top layer is mga drinks. So, marami kami nitong Vitamilk, Choco Shake, tsaka yung isang variant. Vitamilk. Yan. Favorite yan ni Ethan eh. At saka Nestea. Yan. Ayan. Yan yung ref namin. Tumutunog siya pag ano, pag naka-open siya ng matagal. So, kailangan isasara mo na pa na siya. So, pag naiwan mo siyang nakabukas, yan, tutunog siya. Para at least hindi aksaya sa kuryente. Alam mo naiwan na nakabukas. Kumbaga may alarm siya. So, mamaya sasara natin siya. Sandali. So, Nestea at saka itong Freshy. Gusto rin nila to. Sun Kiss Freshy Yogurt. No sugar added to. Gusto rin to ni Ethan eh. Tsaka ito, apple flavor. Masarap to. No sugar added. Freshy. Bago lang yata yan eh. And Nestea. Yan. So, yun ang mga drinks dito sa bahay. And then, second is yung mga palaman, tsaka mga dressing, ganyan. So, ito, Nutella, favorite dito ni Ethan. So, merong salsa, spinach dip, and then mayo, cheese Swiss, Caesar, tsaka ranch, tapos A1, and pancake syrup. Ayan. So, yun lang ang kasya. Tapos, yung milk, nasa likod, at saka may, ano pa doon, tuyo. Yung bottled tuyo. Narigalo din sa amin yun. So, nasa likod pa. Tapos, ito, mga fresh Minute Maid. Gusto rin ito ni Ethan eh. So, merong apple, tsaka mango. Tapos, nasa likod yung gamot. gamot ni Ethan. So, Alnex, tsaka Biogesic. So, yan. Yung mga vitamins niya, nasa, wala siya sa ref kasi ano lang eh, puro tablets na siya. Hindi na siya syrup. So, dito pa isa, wala na, hindi na kasha. So, nilagay ko na lang dito. Nakasiksik naman siya, so hindi siya magugulo. So, may Four Seasons, ito mga drinks ko. Pineapple, and then ito kay inom din namin ito, Right and Light root beer. At saka syempre ang favorite, Mountain Zoo. Yan, favorite ko yan. Yung mga beer hindi nakasya dyan, so saka na lang pag iinumin na yung mga beer. Okay, sarado muna natin. So next layer, second layer, ito muna. So, Yakult, syempre, hindi pwedeng mawala ang Yakult. Sakto to dun sa, ito yung pang cosmetics na nabili ko, na may divider. So, sakto yung 10 na Yakult, 2 packs. Tapos, yogurt. Iba-iba rin yan. Yogurt, tsaka ito, bago yata to ng Pascual. Pudding, chocolate pudding. So, titikman natin yan. And then, of course, chocolates. Ayan. Ito yung may 3 divider. O, diba? Ang nice. Tatlo siya. So, Snickers and Ferrero. Yum, yum. Chocolates. And then, ito yung, actually, ito free space to. Ito, garlic powder to. So, baka natataka kayo bakit nasa ref. Nilalagay ko sa ref to para hindi mamuo. Try nyo. Lagay nyo sa ref tong garlic powder, hindi siya mamumuo. Diba usually problem ng garlic powder, namumuo siya? Kasi kapag tinataktak siya, yung steam sa niluluto mo, pumapasok dyan, kaya namumuo yung garlic powder. So, ilagay nyo siya sa ref para hindi siya mamuo. Ayan, another tip. At sya kapag maglalagay kayo sa ulam, or sa niluluto, huwag nyo siyang i-direct na itaktak doon sa umuusok, sa mainit. Kasi yung steam niya, magkokos siya na magbuo. So, ilagay nyo muna siya sa spoon, ganyan, tapos tsaka nyo na lang ilagay para hindi siya mauusukan. So, nandyan yan. Tapos, ito yung butter. Ang ganda na lalagyan ng butter ko, Hulaan nyo kung ano to. Galing sa Ferrero. Diba? Tumerno siya dyan. Yung pinagkuhanan ko nitong Ferrero, ito yun. So, nilagyan ko ng cheese, yung extra cheese. At saka ito yung aming calamansi juice. Oh, ito yung binibenta namin na calamansi juice and iniinom din namin. Pure calamansi concentrate. So, no sugar added, no preservatives. Yan, binibenta namin to. Kailangan to, lalo ngayong pandemic, vitamin C. So, everyday umiinom kami yan. So, ito actually extra na, hindi na siya nagamit. So, nasa ilalim lang is yung mga cheese. Kasi ang dami kong cheese. Yan. Pero, extra na yan. At saka yung cake na bigay sa amin. So, hindi pa siya nakakain. Kaya, nandun siya sa dulo. So, this is actually free space na. So, if ever may leftover, ganyan, yan. Diyan na siya ilalagay. Kaya lang ngayon, wala pang leftover. So, yan muna lagay natin dyan. And my garlic powder. So, yan. Tapos, ito is veggies and fruits. Okay. So, mahilig kami sa gulay. Kaya lagi kaming maraming gulay. Usually, ulam namin fried, ganyan. Tapos, meron kaming ginisang gulay. Kahit na ano. So, ito yung binili kong basket. Sakto siya actually, Sagad-sagad. Ang galing. Sakto yung size niya, As in, sakto. Ito yung dalawa. Para lang hindi, yung water madrain sa veggies. Kasi dapat yung mga veggies mo dry para hindi siya malanta kaagad or masira. Tapos, nilagyan ko lang siya ng container para hindi magkagulo-gulo. So, ang yaman ko, I have so much sili. Ang mahal-mahal ng sili. Oh, I'm so rich. Actually, galing lang yan sa kapitbahay namin. So, meron akong green kasi sa sisig. Tapos, yung red and then calamansi and then celery. Mag-ano kasi ako bukas, magka-carbonara. And then luya and lettuce. Kung gusto nyo ng i-preserve yung mga gulay ninyo, bago nyo siya ilagay dito sa ref, pwede nyo siyang balutin ng paper. So, pagka-wash nyo, i-drain nyo siya. Kailangan tuyo na tuyo siya. And then, balutin nyo siya ng papel or dyaryo or yung mga paper bag. Balutin nyo siya bago nyo siya ilagay dyan. Mas magtatagal yung gulay. Ito kasi, gagamitin na to tomorrow. So, usually binabalot ko siya kasi mahal to, diba? So, dapat hindi siya matuyot. Kaya usually pag magbibili ako nito, binabalot ko siya ng papel, yung mga paper bag, para medyo tumagal yung buhay niya. Eh, pero since kakainin na namin to tomorrow, so okay lang yan. So, yan, repolyo, mayroon akong French beans, ayun. Tapos, sayote, carrots, at saka potato. And then, syempre, New Year, kaya mayroon akong fruits. So, mayroon akong pongkan, lemon, tapos apple, at grapes. So, yan. Yan ang aking veggies. And fruits. Okay, so Prime Fresh tayo. Prime Fresh. Okay. Bottom freezer kasi ako. So, yung Prime Fresh, dito daw pwedeng ilagay yung mga frozen na iluluto mo na within a week. So, within 1 week. So, usually kapag yung kakainin na namin this week, inaakyat ko na dito. For now, ito yung mga nandito. So, fries. Tirang fries yan eh. Tsaka nuggets. Chicken nuggets. Pang breakfast yan tomorrow. And bacon bits. Ito lulutuin ko kasi bukas sa carbonara. So, nakataas na dyan. Tapos, meron akong mga ganito. Wala kasing white na cover. Eh. Hindi ako makahanap. So, niregalo lang sa akin tong green. So, yan na lang ginamit ko. Pwede na yan. Marami akong ganito. Kapag kunyari namamalengke ako or nag-grocery ako, bumibili ako ng giniling, nagsiseparate na kaagad ako ng ganitong giniling. Para, kunyari magigisa ako. Kasi nga na-mention ko, diba, mahilig kaming magulay. So, kunyari, ginisang sayote, or repolyo, carrots, baguio beans, ganyan. So, meron na ako nakaseparate na panggisa. Panggisa sa gulay. So, ito, giniling to. Para hindi na ako magtotow, hindi ko na kailangan ito yung buong giniling na binili ko, tapos magsiseparate, kukuha lang ako ng konti, tapos ibabalik ko, diba? Kasi, dapat hindi daw nagre-refreeze ng mga frozen. So, pag na-tow mo na, kailangan gamitin mo na. Kasi chances are, magkakabakterya na yun pag na-refreeze mo. Kaya kailangan nakapart na para pa konti-konti lang yung tow mo. So, ito giniling. Tapos, ito is ayan, yung slices naman. Pang sahog sa gulay. So, masarap to sa ginataang sitaw kalabasa, diba? So, either ganito na maliliit slices or giniling. So, yan lang ang aking nasa Prime Fresh. So, punta na tayo sa freezer. Nalimutan ko pala tong side. So, syempre, itlog, hindi mawawala. Favorite ni Ethan yung itlog. Everyday nagluluto siya ng sarili niyang itlog. So, mabilis na nga itlog sa amin. Tapos, may isang red egg. Tapos, butter at saka cheese. Yan. Merienda. Tapos, yan na lang ang water namin. O, diba? Kumonti na. So, ito yung malaki, ito yung maliit. Ito yung water bottle ng biker kong asawa. So, kukunin na lang niya dyan yan. Tapos, ito kay Ethan or kay Austin. Tapos, ito yung kalamansi. So, nakatimpla na dyan. So, yan ang iniinom namin everyday, pati ng mga kids. So, yung kalamansi kanina, tinitimpla namin dyan with water and honey. So, everyday meron kaming ganito. Tapos, everyday umiinom kami yan. Pati yung mga bata, lalo na. Para daily dose of vitamin C na kaagad yan. At bukod doon sa mga vitamins namin. So, ayan siya. Okay, sa freezer na talaga tayo. So, for our freezer, I chose bottom freezer kasi minsan lang akong magbukas ng freezer. Eh, sabi nga nung Sabi nga nung nagbenta sa akin, mas madalas buksan yung ref kesa sa freezer. So, at least hindi ka na masyadong yuyuko. Kunyari, nasa taas yung freezer, diba? Tapos kukuha ka dun sa ref mo sa baba. Lagi kang nakayuyuko. At least ito, kung bottom freezer, minsan ka lang naman kukuha. Ako usually, binubuksan ko tong freezer mga once a day, ganyan. So, once a day lang ako yuyuko. Kasi nga, nasa baba siya. Actually, minsan hindi nga eh. Kasi yung pagkain namin in a week, nandun nga sa Prime Fresh. So, nasa taas na. So, itong nasa baba is mga stocks na lang talaga to. Nagkataon lang marami akong stocks ngayon kasi Pasko. Kaya medyo puno. Busog-lusog ang ref. O, unahin na natin to. So, ito ham. Kasi mahilig si Ethan sa ham tsaka yung cheese yun sa taas. Ham and cheese sandwich. And ito, nandun sa grocery vlog ko. Lagi kaming may cheesy sticks for instant merienda. And then, frozen mixed veggies para sa fried rice, ganyan. And butter. And then, ito... Yes, ice cream or isda. No, ice cream. Yay. Ice cream yan. Meron ako doon naka-plastic. Hindi ko na siya malagay sa container kasi ano siya, whole chicken. So, wala na akong malaking container. Eh, lulutuin ko na rin yan later. Ay, hindi pala. Bukas pala. Bukas yung, i-roast ko rin yung chicken bukas. So, nandun siya sa loob. Tapos, ito ay giniling at saka tilapia. Tingnan nyo yung giniling ko. When I buy giniling, ganito siya. Wait lang. Open natin. Pag in-store ko yung giniling, naka-part din siyang ganyan. So, this is half kilo lang actually. So, pag in-store ko siya sa freezer, naka-part din siya. Para, depende kung ano lulutuin ko. Kunyari, lulutuin ko lang is petchay with giniling. So, ito lang ang kukunin ko. Konti lang. Kunyari, lulutuin naman is hamburger. So, kailangan dalawa. So, pwede kong ito yung dalawa, diba? So, depende. At least, nakapart na siya. So, you don't need to tow everything. You don't need to tow lahat, diba? Kunyari, konti lang yung gagamitin mong giniling. So, at least, nakaganyan siya. Kukunin mo lang yung isa. And then, you don't wash the giniling, ha? Kasi diba yung iba, kunyari galing palengke. So, iwawash mo lahat. The isda, the meat, the chicken, ganyan. Ang giniling, hindi siya dapat i-wash. Kasi mahirap ma-drain eh. Baka may water. So, pagka galing sa palengke, so lagay na siya sa containers. And then, store na siya. Ito yung mga ano to. Yung bangus. Favorite ni Austin tong bangus. Daing na bangus. And then, ayan, meron kami dito ng ice natin na twist. And then, ito, yung mga containers ko, clear containers. This is chicken. Dalawa yan. Meron pa doon isa nasa loob. Ayun, chicken din yon. So, chicken, ito pork. This is chicken. Ito, dalawa pork nasa likod. So, malaki yung freezer actually eh. Diba? Malaki siya. So, 3 layers siya. Meron pa doon sa baba. Tapos, pati yung Prime Fresh. So, malaki siya. And then, dito sa baba is... Ayan. Andiyan yung kalamansi. Ayan. Yan yung frozen. Yan yung binibenta namin kalamansi. And then, syempre hot dogs for breakfast. At dahil Pasko, may hamon. Tapos, nandito isang container. Andito yung mga pang-breakfast. So, may lumpia, tocino, saka tapa. Yan. Yan lang. Ah, diba? Maganda na siyang tignan kasi malinis na siya, tsaka maayos na. Happy-happy na siya. So, sana, as usual, sana ma-maintain. Lalo na ng aking 3 boys. Good luck. Good luck with my 3 boys. Mas nakaka-happy siya tignan. Kahit small ref lang siya, kayang-kaya niyo siyang i-organize. At saka sa murang halaga lang. Nasa 1K lang nagastos ko for this acrylic dividers. Ayan na, tumanok na naman siya. Thank you for watching, Acers. I hope you will subscribe, please. Happy New Year. Pa-Happy New Year nyo na sa akin. Please subscribe to our channel. comment down below kung ano yung mga gusto nyo pang i-organize ko or ano yung mga videos na gusto nyo mapanood. Share and please click the notification bell para updated tayong lahat. Thank you.